You get it What? synced to the computer, or you get it synced to the TV? Hello, everyone. Can they hear you? What? Can they hear you fine? Yeah. That's good. Ooh, it's humid in there. Ayan, Aegis Anderson. Hello, hello, hello. Kumusta? Good morning. Ayan, taong laag. Ayan, dalaw muna ako saglit, host. Mamaya work na ako. Ayan, hello, hello. Birds Production. Hello, morning. Wala pa tulog, kaka. Off ko lang work. Next naman. Wait lang, hinintay ko sundo. Wait lang, Birds. Ipin ko yan. Wait lang. Ayan, paki-share po ang ating live stream, guys. Para dumami po ang ating mga viewers. Ang ating viewers. Thank you naman sa pag-share nyo. Ayan. Kain lang, walang tayo. Borge. Ayan, patamsak daw po sa sa premiere po ni Borge. Ayan, ipipin ko po sa taas. Ayan, taong laag. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan or just type Ilocana. BG lang ako, Ate Ilocana. Sige lang. BG ay sapat na sa akin, mga kapatid. Ayan, next naman. Thank you naman dyan. Ayan, salamat sa 2 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, salamat 3 million. Naririnig niyo ako, guys? Ayan, salamat sa pa-BG. Thank you naman dyan. Ayan, rinig. Anak na. Sige. Hindi ka pa nasundo?
Ayan, kumusta ate? Okay lang, kagagaling lang namin nag-grocery. Tapos, nag-ayos ng mga grocery, and then, naghugas ng mga pinggan, and then, nag-live na. Ayan, thank you. Ayan, Asteria Pascua, hello po, good morning. Hi, hello po. Ayan, may jacket na po kayo. Ayan, magbaba po kayo ng bahay nyo dyan. Ayan, mega love shoutout naman sa inyo dyan. Hi, Critical Mass. How are you? Good afternoon. Thank you for the thumbs up. Thank you. God bless. Ayan, have a good afternoon. Ayan, mega love shoutout dyan. 316. Ayan. Wow, dyan 316. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ayan, thank you sa 2 million in the house. Magdikitan, magmahalan kay dyan sa baba. Ayan, share out 3 million. Wait na, magpatugtog tayo. $3 million kanina. Nagugutom nami. Wala kang baon na snacks. Ayan, thank you 4 million in the house. Thank you so much. Ayan, hi Sis Mas. Hello, good afternoon. Good afternoon sa'yo, Sisi. Ayan, meron. Kailangan mo ng rice. Thank you, Sis Mels. Thank you so much. Panaginip ko'y laging ikaw. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out.
Hello, Kamsat Heidi. Thank you so much naman dyan. Ako ay mamamatay pag walang rice. Yun, no? Ayan, thank you na guys. Yung mga hindi pa nyo pa nadikitan guys na mga member natin or mga super chatter natin, ayan, dikitan nyo po. Ayan, 77 million in the house. Ayan, padikit kay Water Smells, guys. Kung hindi nyo pa po nadidikitan si Sisi. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ahaha, same tayo Kabsat Aegis Anderson. Parehas lang guys. Kaso, si Brian ayaw niya ng plain rice. Ayan, rice is life. Yes. Very true. Thank you so much sa 4 million in the house. Ayan, mega love shout out to all of you guys. Ayan, BJ Vlogger. Thank you sa thumbs up at sa pagdalaw. Ayan, BJ Vlogger, may ano ka na dyan? May jacket ka na dyan? Pwede ka na magbaba ng bahay mo. What? You put on. Ayan, 3 million in the house. Ayan, thanks host. Ayan, just type Ilocano kung ayaw nyo magbaba ng bahay nyo guys para si Nightbot ang bahalang magbaba ng bahay nyo. Musta ka aking mahal? Ayan, thank you so much. Thank you, 1 million in the house. Bakit naging 1 million na lang? Oo nga, kakaloka. Dalawa pang ninja ko dito.
Tanging ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Ayan, thumbs up sa premiere mo ho, sabi ni BJ Vlogger. Thank you, thank you sis. Magbaba ka po ng bahay mo dyan, sis. Ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mo nalulungkot. Ayan, dikitan kita ngayon, BJ Vlogger. Ayan, 200 plus pa lang bahay niya. Ayan, thank you so much for million in the house. Huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa ating kaibigan. Ayan, baka gusto mo mag-join sa membership ko, BJ Vlogger. Sa join button natin. Pagkat ito'y may hangganan, buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Ay nanaghangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mo nalulumpay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglala. Ayan, dinikitan na kita, BJ, pero di na ako nagbakas. Ayan, dikitan mo din si AJ Anderson. Ayan. May dalawang ninja yan. Ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig. Ayan, Tizanjol. Ayan, hello, Tizanjol. Ayan, hello. Ayan, may jacket ka na dyan. Ayan, Tiz, patamsak naman tayo dyan. Hindi na ako makapag-live kasi lagi tulog, hahaha. Inaayos ko pa host ang card ko sa palipad. Pag naayos ko, mag-join ako sa iyo host. Wow, thank you dyan. Thank you, Babsat. Ayan, ano yung Facebook mo, BJ Vlogger? Ayan, i-add mo ako sa Facebook. Wait lang, gagawa ako ng gaan. Ito, i-add nyo ako sa Facebook kung gusto nyo. Ayan, I am from Italy. Wow! Welcome, my friend, to my live stream. And then, you can now drop your link. Thank you for coming. Hello, I am just singer and this musical genre reflects my soul. I think that music is the only comprehensive language for everyone. I hope you support me. From Tiziana Joel. I don't know if I pronounce good. Dahil
Ayan. Okay, I will visit your house now. Ayan, Manang Biday. Hello. Good morning. Ayan, please connect to Manang Biday also, guys. I will visit your house now. Oh, you have a lot of subscribers already. Hello, host. Nawala ka kanina. Hinahanap ko. Lumabas kami, Ate Grace. Nung nawala na ako, lumabas kami. Nag-grocery. Thank you, Ate, sa pagdalaw. Ayan, please connect also to Ate Grace, guys. Very supportive from Texas, guys. Wait lang, baba ko yung bahay niya. Ayan, please connect. Very kind, sweetly. Ayan. Kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang Why you're throwing? ay sarap ng mahinamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Nais ko'y laging kapiling ka. Ayan, 3 million in the house. Bakit naging 3 million? May viewers naman tayo. Sa tuwinay Ayan, I'm done subscribing to your channel. Ayan. My friend from Italy. Ayan. 1 million. alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibigin pang iba. Kaya sarap na may namahal. Saan mo, pag-ibig ko'y tunay. Nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang dahil tayo ka? Sa What are you doing? sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibigin pang iba. Sa tuwinay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Ayan, all TV official. Thumbs up, Haranggan host. Mega love shoutout. Mega love shoutout, all TV official. Thank you. Dikit na kay Banders. Ayan. BJ Vlogger. Ayan, thank you naman dyan. Please connect, guys.
kasama ka. Ikaw ang alaala. Thank you so much from Tia Zana Joel. You're welcome, my friend. Ayan. Nag-love shout out. Uy, Kapsat Hanibanay. Good afternoon. Kumusta? Ayan. Padikitin sa ating Kapsat from North Dakota. Ayan. Guys, patusok po sa premiere ni Sis Watermells, guys. Ayan, pipin ko po sa taas. Thank you so much sa tutusok. Okay lang, nag-apply ng new job. Bakit, Kapsat? Ayaw mo na doon? Pagod ka na? Anya, okay? Pwedeng baba ng bahay? Pwede all TV official or just type Ilocana. I want to dedicate this song to all in this pandemic period from you want to come up, you want to come up and sing with us at Tiziana Jol. I don't know how to pronounce good your name. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid. All TV official, guys. Please patikit po. No problem. Thank you for the understanding. Ma'am Chiquika, done to your house from DJ Vlogger. Ayan. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig ng iyo. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap dahil. Tulad ng ibig na kay sarap ang bibig. La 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 la.
Maling magkalagdag sa karilyo. Sana walang paghinga parang kaso. Mahilig sa pagkain kung saan tapon. Daanan ng tubig ay magkalawang at marado. Sinawan mo ang kapon, walang meron ka ha. Ayawang pagising ko ang sinong meron ka ka. Sa pagbabago tayo, sama-sama magsimula. At pagpapagpanahon tayo, hindi mo magkawawa. Ayan, ayan, connect to Ineng also, guys. Water nose, dan full pack from all TV official. Ayan. Magbakas lang kayo, guys, or maglagay po kayo ng Ilocana para alam nila na galing kayo sa akin. Ayan, thank you so much. Have a great day, Sidley. Likewise. Same to you. Thank you, 6 million in the house. Let's just turn down the lights and close the door. Who would love to dress what you need? Let's just kiss till we make it through.
Padikit po, mamaya ko na kayo babalikan. Work lang ako, sabi ni LTV Official. Ayan. Thank you sa 4 million in the house. Let's just kiss till we're naked, girl. We'll set it on the floor. Oh, take it off. Set it on the floor. Oh, take it off. Set you on the
Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Mabuhay ka, kaya ako'y hinga ng kagabi. Hanggang sa magdanda natin, nagtatayo lang sa'yo, nagkukuli ang ibigin mo. Kahit mabuti magdabi ng araw, iyong buhok ay tutuloy na rin. Sabay tayo, magangarap sa nakaraan. Ang nagalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo, nag-ibang ako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit mabuti ang buto. Ang nagalipas ay ibabalik namin. Ipapaalala ko sa'yo, nag-ibang ako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit mabuti ang buto. Ang gabi ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo, magangarap sa nakaraan natin. Ang nagalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo, nag-ibang ako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit mabuti ang buto ko. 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 Stuck on you, got this feeling now deep in my soul and I just can't move. Guess I'm on my way. Needed a friend, there's a way I feel now, I guess I'm feeling you again. Guess I'm on my way. Stuck on you, been a fool too long, I guess it's time for me to go. Guess I'm on my way. So hard to see,
Ayan, Bilokana sa Malaysia. Hello. Mega love shoutout din sa'yo, Sisi. Ayan, may ano ka na dyan? May jacket ka na? Pwede ka na pong magbaba ng bahay nyo. Thank you. And I know just where I'm going. Come on, close and I know my way. Just this time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, look on you. Got this feeling that I'm deep in my soul. Let's get the whole right away. So hard to see, and they don't want to like you, girl, for that night. Get the whole right away. Right away. Oh, Jesus, that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. Come on, close and I'm going all away. Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, look on you. Got this feeling that I'm keeping my soul. Just get the whole Ayan, MCS channel. Hello, sis. Kumusta? so hard to see. Thank you sa pagdalaw. Thank you, thank you. Get the whole right away. Right away. Ama namin na nasa langit, bigyang liwanag at merong mga manisyosong pag-iisip. Isasalay sa'yo'y walang gatong kabastusan, nilalarawan lang paano mabigyan. Hindi ko man lang na malayan, kanina ko ba pala siya pinagmamasdan. At sa mga sandali na iyong masarap na pakiramdam, yung ditawag ng laman ng makamuntong. Ayan, GM Vlog, harang sisi. Ayan, thank you sis. Thank you, thank you.
Thank you 4 million in the house. Thank you. God bless everyone. Have a nice day. Ayan, magbaba po lang po ng bahay nyo dyan. Ayan, hello Kamsat Auntie Dada channel. Hello, hello. Thank you sis. Salamat, salamat. Tapos na yung music. Ayan, may kalab shoutout sa lahat daw, sabi ni Auntie Dada channel. Thank you so much for million. Naman sa aking hindi at sa bahay kami ay sabi basta mo na rin malis saan mo ako sa aking pagtutuloy yayagapin na kita pero walang halipalis yan basta mo na rin malis relax ka lang at sindihan mo nga kapapagana sasyakan naman kita, pero wala nga lumalis ka. Wala nga lumalis ka. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Pagtututo kita ng masarap na almusal na para tayo lang ay pagkasan. Kaya sulog ng sulog ng sulog ng sulog. Sinusundan ko siya, pero walang kalumpalis siya. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Gusto ko ang dating, pero paalam na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala na. Pero walang kalumpalis siya. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ako sa ating pagtulong. Iyayagapin lang kita, pero wala nga lumalis siya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagangan. Sasyagan naman kita, pero wala nga lumalis siya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagtulog kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay pagkakasan. Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby.
Kahit saan man pumunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw saktan. Higit man aking mata, ika'y nakakita. Please lang, uminom ka naman. Pagtingin mo ang puso ko, laging nakakaba. Please lang, makinig ka naman. Sa kapit ng pag-ibig ko, sa'yo lang. Akala mo ako'y nagbibiro lamang. Lahat ay gagawin para mapatunayan ang letra ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko, laging nakakaba. Please lang, makinig ka naman. Sa akin sa'yo lang. Pagtingin mo ang puso ko, laging nakakaba. Please lang, makinig ka naman. Sa akin ang pag-ibig ko, sa'yo lang. Ayan, thank you guys. 5 million. Ang bilis ng oras, walang viewers. Naka 1 hour na pala ako.
Thank you, 5 million in the house. Magbasagin ang iyong damdamin at makapilit ang tulad ko. Sa Pilipinas, nakamay lang malalaki ang boarding pagkukugas. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga nakalimutan ng pagkukugas. Itulog yan sa maliwan. Idadaalalay sa ganitong filosofiya. Baby mo sigang ang ating nag-abugato. Konsensya ang magsisikling batas na urado. Hindi at walang tito. Sa ganitong paraan, hindi ako magkagalaw ang isip. Naisiwala kung sino ang tunay na mga kriminal. At sobra na nga lang isip. Wala nang ginawa. Hindi pagkaksin ang kasaliman. Gustong sunurin ang lahat ng yaman ng mahal ng Pilipinas. Sa kamay ng mga na ngayon ay porting magtulungan. Sila ang kukunin na mga sabon. Sila ang kukunin na mga pangyan. Sila ang kukunin na mga panding. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang kukunin na mga sabon. Sila
Sila ang tunay na mga bangat. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Kumusta po na? Sa gamay na mga naka-uniforme. Alak, Yose, pasugala naman. Hinayupan, bakit legal lang na ngayon? Kung buwis lang ang kanilang idadahilan. Eh bakit mas marami pa ang kulang kaysa mga napunan? Pampublikong paaralan, kulang-kulang. Pampublikong lansangan, kulang-kulang. Pampublikong pagamutan, kulang-kulang. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangat. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangat. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Silang tunay. Silang tunay na mga silang tunay na silang tunay na mga halika na ako'y sabayan. Hindi ka ba nakikita? May alam akong lugar. Darang ang ating tahan. Doon ay may maraming bigas na kagandahan. At mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman ko. Dahil ang sarap maligo naman sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Naman ang summertime. Namoy! District. Hey! Ay, sarap talaga. Tubig anak nyo makikita. Kaya't ito'y ating ingatan. Kung gusto nyong maranasan, halika na yayain ng mga tropa. Ang sarap ng sama-sama. At relax ka lang, problema ay kalimutan. Halika na,
sabay tayo kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat. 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 Sidap-pap-pap sidain, sidap-pap-pap sidap-sidap-da, sidap-pap-pap sidain, sidap-pap-pap sidap-sidap-da, sidap-pap-pap sidain, sidap-pap-pap sidap-sidap-da. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Hello, Kabsat. No. Renz Kipad, hello. Ayan, patusok sa premiere, sabi niya. Ayan, thank you. Ayan, tusok na ako, number 7. Pang 7 ako. Ayan, thank you, 5 million in the house. Halos lahat ay nagtatanong doon sa bayan. Sa pagkatuloy na aking pinagmamahal. Sila'y natin o magkakaroon ng sa aking pagkukulang sa pag-iiwan ko ay
You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul. Never separated, you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'll never let it go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together. Do tests and trials, love renew. Yeah, we've made it. We've always been proven true. We've always been proven true. Still the one that tries to steal our hope, tries to make us numb. Hi But our everyone, love welcome has to Back to Back sa akin. overcome. Nabingi And namin you, my kahapon ang dear, asawa ko are dahil my na-recommend ni life. Chakadora of Battalion Squad, also known When as I look the into bodyguard of your Merendero. eyes, love So, overflow, I'll ang tawag never dito ay let it DJI, go. nabisaya pa ako, DJI Ultra 4 Gimbal Stabilizer. Bali, All my um, life I give to yeah, you. smartphone Love breakthrough, stabilizer. I'll Since I'm never using let Apple, it go. Apple iPhone Pro Max 11. Tama ba? iPhone Pro Max 11. Never So, ceasing, pwede daw our sa love any smartphone. So, ito ang nirecommend niya sa akin. Tingnan natin. Buksan na natin. So, ang ganda buksan. Dito nakasulat. Ayan. Matawa yung plastic Bukas O yan, thank you naman sa mga naka-BG dyan. Ang hirap buksan. Okay, natatawa na yung asawa ko. Eto na, nabuksan na natin. So, binili ko siya sa Best Buy kahapon. In-order namin siya through online. And then, pinick up namin siya after an hour. So, ganito siya. Ito yung pa-box niya. So, tingnan na natin. Excited na ako makita. Meron na naman sticker. Tape. Gigil na ako dito, Yan. Pahirapan So, ito na siya. Tadaan! So, ganyan yung kanyang pa-drawing dyan. Meron dyan mga pa-instruction dyan. So, ito siya. Yung guide. Ewan ko kano to.
Ito yung ano, yung pamagnet niya, yung nilalagay sa likod ng phone. Ito. So, ang pangalan niya is DJI, the future of possible Osmo. Tama ba? Yan. Tapos, ito pa yung kanyang kasama sa box. Ano lang pala to? Pa-cloth bag pala ni Osmo. Okay. Tapos may pa ganito pa siya. Siyempre, ito yung So, ito siya. Ganito siya. Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. So, ito siguro dito siya. I think. Tingnan natin. Ayun nga. Dito nga siya. So, dito siya. Okay. Tapos, ito. Saan to? Yun. Yun pala una ilalagay sa phone. So, a-assemblein ko muna siya. And then, later on, pakikita ko sa inyo kung paano siya gamitin. So, that's it muna sa ngayon. Thank you sa panonood. Till next time.
I don't wanna wake up from my nightmares when you lay there. Hello, sis Maris Official. Thank you sa pagdalaw. Thank you so much. Kaya baba lang po ng bahay.
Ayan, thank you so much sis sa pabiji. Tapos na pala ito. Ayan, may premiere ka pala. Ayan, nakatamsak na ako sa premiere mo, Maris. Hanap ako ng video mo na i-play ko. Ayan, James Gipe. Hello, hello. Thank you for coming. Kain tayo ng watermelon. Sarap-sarap. Thank you so much, guys. Ayan, piniplex ko yung video mo, Maris.
You're welcome, sis. Ayan, unahan mo yung mga binababa ni Nightbot, sis. Mga legit mga yan. Maglagay ka na lang ng Ilocana sa dulo ng komento mo. Asan ka ngayon, sis Maris? Wow, sarap naman yan. Sige, sis. Thank you. Sa HK ka pala. Galing ako dyan before ako pumunta dito. Sa Quarry Bay ako dati. Tapos na pala. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Thank you, sis. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, wait, I think I'll last a bit longer. Fine. Another reason to breathe this air. And now we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I'm doing when I make it. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I want to see you more than this.
every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I get it. I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I'm doing when I make you. I'm not the only one who's lost. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Sige, sasabihin ko sa kanya. Hello, Andre Lance TV. Andre, magbaba ka lang ng bahay mo, Andre. Ayan, at patamsak na din ako. Salamat. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, bebe. Lapagan tayo, Lapagan. Ayan, i-flex ko yung bahay mo, tapos didikitan ko na rin. Ayan. Padikit ko, magdikitan ko kayo sa baba. Ayan, dikitan mo yung mga binababa nila, yun yung I-put, bebe. Para ano. Ayan, done kay RGB10. Ayan, thank you. Jersey done po. Sinong jersey? Walang jersey dito, bebe. Ayan, patamsak naman dyan, guys. At patamsak po sa mga nakapin po sa taas. Thank you so much. Ayan, just type Ilocano, guys. Or mag-drop lang kayo ng bahay nyo dyan. Ayan, Max 620 Gamer, how are you? Thank you for the thumbs up. Ayan, may jacket ka na. Max 620 Gamer, you can drop now your link. Thank you for passing by.
Guys, patamsak naman sa mga hindi pa po nakakatamsak dyan. Thank you so much. Andre, magbakas ka lang, lagyan mo siya ng Ilocana. Sa dulo ng comment mo. Ayan, natikitan na kita, Andre. O, hindi na ako nagbakas. Bakit hindi? Ayan, water smells done po. Ayan. Tapos na kay Phil ang mabuhay live. Ayan, magbakas lang kayo guys ha, kung uunahan nyo sila. Thank you. Dito kumatait, gagatasan, panaraga, mapika palawas. Nagay sa alungan na di ako din nilalakaw. Yasabi din ako na matait, araga piya meron talamulian. Dalagat sa ginawa ko, iyasod diya kandim babanogan na raga. Mapika pagkuk, bubula-bula upan. Nakabis si suraga, mapika palawas. Beripite pantalon, beripite bangkala. Yes, pwede Doray. Ayan, may jacket na kayo. Guys, sa mga hindi pa po nakakantamsak dyan, baka naman po magtamsak kayo. Thank you so much. Kasi wala pa nadagdag na tamsak, oh. Bakit nagtatamsak naman kayo? Bakit walang nagtatamsak? Ay, nagdadagdag. Yan, magbabalang po kang bahay or just type Ilocana. Ilay kon sa Green Hills, ayaw na pati na sumanga ginaway niyan. Sirandi si singa-singa, pagkasiran ko, mailaya ka na sinilanda ko niyan. Naginubab sinili kabaya sa manguda, ayaw singa niyan, ayaw kabaya niyan. Api ako nakatuwa na asara kawasa, si Sirvisa Fortune, si Salay sa pangala, si ngapan sa aming pangala, si ayasin ka nitong raga na mabaka pangarumaron, baka pangarumaron na piya ko nilogas, asara ko nakawasa, baka pangarumaron, napag-iugan ko nung gagatasan na raga, ayak kalami-lami na miya ka pangarumaron, na magandang namamungaw na ka-service may pangala, pangisalan, may pangala isisig, naginubab sinipiyan ng bayaniyan, so rakyat ko mga lulutian, mga pakiwataan niyan, niyan ng bayaniyan, so service sa papagindaan, niya katuwa, apiya susalay niyan na bangkok, apiya kung isanda, kung susisiniyan, arga niya sa Manila na 20-20, so kung susisiniyan, tapi pangala asisi, niya ka palali suraga, niya ka pangarumaron, niya ka pangarumaron na bagay na mamungaw, adap sa tamukiyan ka, sumasaya, papasang ka panubay, Baby, basuraga ka, yarabu-rabu, one night, I know, di kundi makaplales, basuraga, gagatasan, yung mga rumalokas, oh, dale,
Stand by me. Oh, oh, stand by me. Ando kaya, yari mo, Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay niyo dyan. Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. They're all yellow. I came along, I wrote a song for you, and everything you do. And it was gold yellow. So when I took my turn, what a thing I've done. And it was so yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bone turning to something beautiful. You know I love you so. You know I love you so. Whoa, I love you so. I love you so. I swam across, I jump across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you're all yellow. I drew a line for you. Oh, what a thing to do, my love. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bone turning to something beautiful. You know, for you I've lived myself right. Hey, for you I've lived myself right. Whoa, I love you so. I love you so. It's true. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for
Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for. Look at the star. Look how they shine for you. And everything that you do. And it was gold yellow. The world has a way of changing. And we Red, red, red. Government yard strength down. Over selfish, the hypocrites. As they would figure with the people we blame. Good friends we are, good friends with love. Along the way. In this near future, you can't forget your past. So dry your tears, I say, yeah. No moving, no cry. No moving, no cry. Ooh, little darling, don't say. No moving, no cry. Said I remember where we used to say in the government yard it shreds down. And then Jonesy would make you fun like as it was long wood burning to the night. Then we would come up a race of which I share with you. My feet is my only courage, yeah. So I've got to push on through. But when I'm gone, I mean, everything's gotta be alright. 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 So woman, don't cry. Another woman, no woman, don't cry. Ooh, little darling, don't shed, don't say. No woman, don't cry. Yeah. And I remember when we used to say, Hello, good morning, sis. I love my My ads na to. Good morning, sis Leslie. Thank you. Hello, everybody. Ayan. Take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down.
So when negativity surrounds, I know someday. I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and the children will play one day, one day, one day, one day, one day, one day. Start to bounce, win or lose, we all lose, but their feet on the souls of the innocent, blood drenched, pain, but keep on moving, though the water still rages, and in this place you may lose the way, no way, my try you crazy, but don't let it slip you away, no way. Sometimes in my tears I drown. I'll never get up. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day. One day, one day, one day. One day this all will change, should be about the same. Stopping the violence, now we're the game. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Stay on the free. Why I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will be one day, one day, one day, one day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin, malulungkot kong damdamin, naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka.
ba?